1, 2, 3. Bakit? Lahat. 1, 2, 3. Go! Day 3! Good morning! Prep time! Good morning! Oo, nahanap niya pala yung Lois. Parang ako. So, it's our third day here in Taipei and we're going north. And malamig, 16 degrees lang siya today. So, tingnan mo naman yung suot ko. Pero nilalamig pa din ako. Maghahanap na kami ng bus going to YEHLIU. Magko-commute. See you guys there, okay? Do you want to dance? Breakfast na hanggang pang mamaya. Okay. Time check 12:12 and it's 15 degrees. So lamig. So lamig. So lamig. Do you want to dance? So now we're here at YEHLIU. Sobrang lamig pa. Sister, dyan ang sister. Rice flour noodles. Hindi mainit oh. How was it? No comment. Hindi daw masarap. Sarap? Sarap?
Promise? Makibash ako sa video mo, be. Sarap! Sarap! Baka mabash. Sarap! Hindi daw masarap. Sarap. Nangalati na nga, hindi ba masarap? Kailan ba kadating mo lang? Ano naman sis? Yung alas kayo, yung wireless. Sarap di. Diba? Anong lasa? Diyan mo nga lang ganito. Dami mo? Hello? Ano na kayo mo? Do you wanna dance? Saan na tayo? Uwian na? Harap? Sarap? Oh my God. Get mo, Kim. Pamahirap na ako. Ang pinakamasarap na pinap. Pahawak ako. Sister, Rob! We're now here at Ximending and it's so busy. Nag-food trip lang kami, hindi kami namili. Tapos, puro high-end pa din yung tinda dito. Nag-food trip lang kami. Bumili kami ng rice flour noodles sa iChong. Tapos, nag-creampuff kami ulit. Nag-cake kami, yung may cheese sa loob. Yun, masarap siya. And, ano po ba yung kinain namin? I forgot. Yung Stinky Tofu. Masarap siya pero mabaho. Mabaho. Ayun. Ano, masarap? Masarap? Ito honest. I'm just being honest. Bakit siya pinipila? Take out na lang. Pagod na, mga pagod. Baka na paano? Pagod ka na? Mobile Legends pa din? Pakita mo yung time na kami. Parang last. Sarap yan. Ay, nanalo! Shit. Ang ketchup. Kwento mo yung nangyari today, sis. No, baka. A few moments later. Hi, kamusta today? Ay, medyo nakakapagod yun kasi super lakad. Tapos, di ba sinabi ko naman kanina, sobrang antagal namin nag-antay ng bus kanina bago kami makapunta sa Geopark ba yun? Geopark. Kasi, nag-antay pa kami ng mahigit mga 45 minutes sa bus station bago kami nakarating doon. Kasi super dulo pala yun. Power up, parang Baguio. Diskuti. Gano'ng kalamig? 15 degree, ma'am. Hindi nyo kinaya, te. Pakita mo yung video mo. Hindi ko alam, te, kung nasa Baguio o naliligaw ako sa Baguio, sis. Ayan, oh. Para akong nasa Baguio. Yan, ganyan siya. Parang Baguio lang siya. Wait lang, may picture pa yan. Yes.
Pero para tayong nasa Hawaii. 'Di ba? Ayun na nga. Pero worth it naman sa mga pupunta doon. Worth it naman sa worth it naman kasi 'di ba? Sobrang ganda 'di ba, sis? Alam mo yan, sister. 'Di ba? Best in post ka rin doon. Yung kamuwerte sa akin. kahit buhok mo dahil hinangin-hangin na, nakakross ka pang ponytail. Tapos after noon, pupunta kami, eto na te, Diyos ko te, pabalik na kami. Pagpabalik namin ng Anich, dito sa station na namin, Taipei main station ba? Charas. Te, niligaw kami ni Move It ba yun? Ni Move It, ma'am. Hindi ko na na-picturean kung Diyos ko, yung old street na yun, dahil napakalit na iskinita, dahil parang Kuala Lumpur. Diyos ko, te. Oka ako, parang bodega na yun ang mga tindahan ata. Oka ako talaga. Di ko kinaya. Tapos, syempre, naging sad yung mga sister natin kasi tayo napunta ng lantern. Diba? Sad. Anong ginawa na lang natin? Ang ginawa na lang natin, te, nag-food trip kami sa ano yun? Ano yun? Ximending? Semento. Charot. Hindi, nag-food trip na lang kami yun. Ang dami namin pinuntahan doon. Diba, lumabas kami doon na... Bipikit. Ayan o. Yung rice Flour noodle. Yan, rice flour noodle. Yan, power up. Tapos, Medyo masarap naman kayo. Kumain kayo doon, itry nyo na. Sobrang sarap. Babalik-balikan nyo tayo. Tapos ito, kumain kami ng Stinky Tofu. Taiwan Stinky Tofu na lasang Tofu. ang sarap din! Try nyo to, try nyo. Saan nila makikita to, Saan to? Ximending. Ayun, doon, sa walking street down the road. Kung saan yung mahabang pila. I-try, ito na lang. Ito yung tip dyan. Pag pupunta kayo ng Taiwan, pumila kayo kung saan mahabang pila. Kasi worth it yung kakainin yung sobrang sarap. Mapapapu! Kasasarap. Tapos, after nun, syempre, bumili kami ni Tetch. Di ko na masyadong nakuwanan. Cake yan doon, yung cheesecake. Yan. Ayan, parang tanga. Ayan. Di ba si sister na pamura sa... Tapos, Ayan. Tapos, syempre, walang kamatayang Tiger Sugar! Milk tea, my God. Tapos, yun, nag-take out pa sila dito na sila kumain, nag-rice pa sila, 'di ba? Ayun. So guys, masaya naman kahit papaano, kahit di kami nakapunta sa lantern kasi haggard na sa tingin. Pag matanda ka na talaga. Pero bukas, abangan nyo bukas ang vlog ng Mamshi. Kasi pupunta tayo sa pinakamalayong lugar, kung saan sa malayong lugar talaga dahil. Kung saan liblib na siguro ng Taiwan, buong Taiwan siguro na ikot na namin. Ayun guys. Okay, good date na guys. Tutulog na kami. Bye! See you on day 4!